Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Punta na kami doon, sa side daw. Tawa rin ako rin, kasala po. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Halika ito mo, tibog. Magpapa po. Kalapit na itang kagiwab na din.
Daretang gansa. Gunggong! Mamaya yan. Okay, tama ba ako? Eh, basta ako. Nakasinggan. 27, 28. Malawa yun, chick. Kaya yan, 120. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ay, 80. 80 seconds. Lilevel mo eh. Bala mag-static ka kanyan ken eh. Eh mag-record pa siya aliwa-liwaya kahit.
Under 20 seconds. Level ah. Level. Good, good. What? Malaki talaga yan. Nagkabitaling pantang niya. Level na dapat chika, magpasibayo tayo pasira, yalya level dyan. May dumala na naman bro. Naramdaman ko na naman yung bubuyog. Hindi akwakan yun yan chik. Patakpag kayo. Wala sa bot. Wala mas makaya pag ini. Tawag ito. Ngayon papanik ka niyan, Chik. Papanik.
Mga dinali, Chig. Kaya tara. Oh, malakas na rin. Hindi mo na rin ba? If you wanna